Napasarap yata tulog ko ah. Sa wakas, umaga na pala. It's already 8 in the morning at nasa airspace na kami ng Taiwan. Oops, ka-OFW, paalala, ang kumot ay hindi dinadala ha. At ayun nga, may pamunas pa sila ng laway at muta na pinamimigay bago mag-serve ng almusal. Ang sarap sa feeling pag itong malapit na kayo mag-landing. Makapag-refresh na mukha bago man lang mag-serve si Miss Beautiful ng breakfast. Ayun na nga. Ah! Buli ni Enem. Lalaki na pala magse-serve. Kala ko si Miss Beautiful pa rin na magse-serve eh. Pero okay lang, siguro masarap naman yung almusal na sineserve ni Kuya. Ayun, isang mainit na kape at isang tsokolate ni Mang Auro at pinyapol na kape langgot. Matikman nga ang kape ni Kuya kung masarap. At ito na nga kinatatakutan ng mga OFW, ang baggage declaration. Namimigay po sila niyan sa loob ng eroplano kung gusto nyo po mag-fill up at kung hindi pa kayo nakapag-fill up ng online e-travel form. Sabi ko nga, meron akong dineclare na gold kasi 15 grams ito at mahirap naman sita, for safety purposes ko lang. Kailangan kasi ready tayo pagbaba ng airport sa mga question and answer kung mahigpit ba or hindi. Sa totoo lang, medyo nakakakaba din kasi talaga first time naman nating mga OFW na may gintong baggage declaration pang hinahanap. Dati wala naman ganito. Eto nga at palabas na kami sa eroplano. Diretso na yan sa immigration. At pagkatapos ng stamp at kung clear ka naman, ay pupunta na ang lahat sa baggage claim. Okay? So, pumunta nga ako doon sa baggage claim at kinuha ko yung dalawa kong maleta, then may 2 gates. May baggage declaration at yung walang baggage declaration. So, definitely pumunta ako doon sa merong baggage declaration. Tapos pumunta ako sa officer at tinanong niya kung ano yung baggage declaration ko. Sabi ko nga ay may gold ako at pinakita ko sa kanya. In-inspection niya lang yung gold at pinascan sa akin yung e-travel form ko. Then ayun, labas na. Wala namang hokus-pokus na iba pa at kung ano pang mga tanong. Kaya kung sa mga nangangamba ay maging honest lang po kayo sa baggage declaration nyo kung meron man. At kung wala naman pong declaration ay wala naman pong aberya yan based on my experience. Paano ka-OFW? Sana ay nalinawan at nasagot ang agam-agam ng lahat ng ating kapwa OFW about sa baggage declaration kung magbabakasyon din kayong katulad ko.